tayo po ay muling nagbabalik dito pa rin sa ating palatuntunan ng ating Katipunan at live na live po tayo ngayon. Nagkakaroon lang po tayo ng technical difficulties. Kaya pag po umanhinan nyo na, pero syempre tuloy-tuloy po ang ating talakayan. Pero ibibigay ko muna po sa inyo etong balita. Sa hiwalay po na briefing tinutulan ng mga medical group na pinamumunuan ng Philippine Medical Association o PMA ang mga panukalang hakbang para gawing legal ang cannabis para sa anumang paggamit maliban sa mga medikal na halaga na inaprubahan ng FDA. Sa pahayag ni Dr. Leonor Cabral Lim, isang neurologist at miyembro ng PMA na bagaman mayroong pagkakaiba sa karanasan sa mga pinsala ng pag-legalize ng cannabis sa iba't ibang estado o mga bansa, mayroong isang malinaw na kalakaran patungo sa mga nakakapinsalang epekto higit pa sa sinasabing benepisyo. Para sa Asosyasyon ng Medikal, ang panukala sa Kamara ay isang de facto bill para sa recreational marijuana. Anya ang cannabis na ginagamit bilang isang recreational na gamot at ginagamit bilang gamot para sa mga hindi napatunayang mga medikal na indikasyon ay isang mapanganib na gamot. Nagbabala ang mga eksperto sa PMA sa mga potensyal na negatibong epekto sa utak dahil sa pagkakalantad ng prenatal cannabis. Itunuro din nila ang tumataas na kahinaan ng mga kabataan sa pagbuo ng dependency sa sangkap. Ang legalisasyon ng cannabis ay isang hakbang na maaring makapinsala sa lipunan sa ating bansa sa pamamagitan ng pagbibigay daan sa mas madaling pag-access sa marijuana para sa kabataang Pilipino. Yan ay ayon sa PMA. Samantala, inamin naman ni Director General Samuel Zacate ng Food and Drug Administration ang pagiging bukas niya sa medikal na paggamit ng cannabis o marijuana, ngunit nagbabala ang mga doktor na ang legalisasyon ng substance ay maaaring maglantad sa mga Pilipino sa hindi kinakailangang pinsala. Matatandaan na inaprubahan ng Joint Panel ng House of Representatives ang consolidated bill na naglalayong gawing legal ang medikal na paggamit ng marijuana, ngunit hindi ito inaalis sa listahan ng mga mapanganib na droga sa bansa. Katwiran ni Zacate, ang mga Pilipino ay dapat magkaroon ng isang malawak na hanay ng mga therapeutic indications o mga gamot na pinili. Kaya para raw sa kanya, for the record, ay bukas na bukas para sa marijuana hanggat ito ay nakaayos at hindi nagdudulot ng pinsala sa publiko. Bagaman bukas sa pagsasaalang-alang ng medikal na marijuana, sinabi ni Zacate na ang issue ay napapailalim pa rin sa karunungan ng lehislatura. Sa ilalim ng kasalukuyang mga regulasyon, ang FDA ang may autoridad na magbigay sa mga ospital ng compassionate special permit para sa paggamit ng mga hindi rehistradong medikal na produkto kabilang ang naprosesong medical cannabis. Ang mga gamot na ito ay inireseta sa mga pasyenteng sumailalim sa chemotherapy, dumaranas ng wasting syndrome dahil sa AIDS o nakararanas ng neuropathic pain na nauugnay sa multiple sclerosis. Samantala, sinabi naman ni Representative Robert A. Barbers na namumuno sa committee ng mga mapanganib na droga ng Kamara na hindi raw gagawing legal na imilungkahing batas ang marijuana dahil mananatili itong classification bilang isang ipinagbabawal na gamot sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang panukalang batas ay naglalayong lumikha ng isang medical cannabis office sa ilalim ng Department of Health na magbibigay ng accreditation sa mga doktor at iba pang lisensya para sa medikal na paggamit ng cannabis. Kwestiyon naman ng Public Health Reform Advocate na si Tony Liachon ang pagdaragdag ng responsibilidad sa DOH. Samantala, matatandaan na ang Thailand ay nakatakdang agarang ilipat ang isang panukalang batas upang ipagbawal ang recreational na paggamit ng cannabis matapos i-decriminalize ng kaharian ang substance noong 2022. Yan ay ilang mga balita tungkol sa usaping medical cannabis Okay, itos, nako, masyadong mainit ang usapin tungkol dito sa marijuana, no? Pero ang tanong dito ng ating mga kababayan, paano ba nagsimula
paggamit ng illegal na droga? Saan ba ito talaga nag-origin? At paano ba? Sino ba ang mga nasa likod nito? Okay, Kat, hindi ko alam yung sagot sa question mo kung saan nag-originate yung drugs, no? hindi, hindi, hindi ko pa na-research siguro yon. Pero at sinong gumagamit. But since time that we know, yung modern history, marami na pong gumagamit ng what they call from plants, from different sources, from roots na nagbibigay ng tinatawag nilang hallucinatory properties, no? At yung iba, sinasabi nila dahil pag ininom mo tong plant o itong halaman, nagbibigay sa iyo ng feeling ng para kang nakakalimutan mo na yung sakit. Nakakalimutan mo na yung sakit sa katawan at nakakalimutan mo na So, at that time, I would think that yung mga earlier people, yung ancient people would say this is a curative. Kasi yung siyensya po about chemistry, about biology, hindi pa ganun ka-established. So later on na, in the 20th century na siguro, or 20th century na nakikita natin yung mga properties na to na nakakasama pala na pwede naman tayo kumuha ng ibang no? So, I just wanted to talk about first, ito yung mga issue ngayon dito sa Pilipinas na sinasabi nilang gusto nila ipasa yung medical marijuana bill. Kasi daw po yung rason ng mga authors or sponsors of the bill was that around the world, ito na yung pinupush nila. Ito yung tinatawag na medical marijuana at nagbibigay daw ng lutas sa mga problema at yung mga feeling nila sa mga sakit sa katawan. And they point out dito sa US and dito sa ibang mga bansa, nalilegalize na po yung at least itong tinatawag natin na gateway drug, ito yung marijuana. Pero syempre, sa atin dito sa Ating Katipunan, naniniwala po tayo na marijuana is a gateway drug. And it is much like opium and other drugs, it is going to destroy your population. At maski na nilegalize mo yan, kakalat at kakalat yan, at masisira ko ang kabataan at ng future ng iyong population. One look lang at the US po. Yung US na lang tayo yung amount of drugs that the youth are taking in the US. Nakakasira po yan ng bansa. It is a national security issue and the government should take a hard line against all of these efforts. Itong sinasabi ng isang doktor na in-interview regarding this marijuana, there is no specific basis for saying that it can be curative. There is no science behind it. Yung proponents po nito there are some palliative qualities. There are some, it does not cure you, it makes you feel better. Yun lang po. How does it make you feel better? Because it affects certain areas in the brain that are connected to pain. So, ang ginagawa lang po nito, pinapatay po yung feeling sa mga nerves, sa mga sa utak mo na associated with your pain. So, sinasabi nila nagiging parang painkiller to. Pero hindi po ito scientifically proven na this is a painkiller for sure. Ang sinasabi lang nila, mas maganda yung pakiramdam mo kung pasensya ka. Kunyari, may sakit ka with cancer, binibigay mo na lang sa kanila. May sakit ka
you need pain. Ito na lang mas masarap na. But it does not cure you and in fact destroys you further. And it's nakaka-addict po. Eh, yung mga iba doon na-addict na sa painkiller, ito pa kaya. Okay? It's going to be cheaper. It's going to be more, binobola lang po tayo ng mga advocates nito na ito yung gagawin natin, ito natin pwedeng gawin. Kasi, obviously, yung mga nagmamariwana, yung sinasabi lang potheads, hindi naman namamatay rin yung pag-iisip nyo. May commercial ako nakita dati. Meron siyang lutuan, frying pan. Tapos sabi niya, this is your brain. Tapos nilagay nila yung nagbasag sila ng itlog sa frying pan at naluluto yung itlog, nagiging fried egg. Sabi niya, this is your brain on drugs. Tama po yun. In essence, that is what's happening. Masisira po ulo natin sa droga at dito sa Ating Katipunan, and for us, we always say no to drugs in any way, shape, or form. Now, are there pharmaceuticals that are also harmful to you? Yes, of course. Are there pharmaceuticals that the pharma industry pushes on you na hindi naman totally curative? In fact, nakakasira pa nga ng katawan. Yes, meron nga. But it doesn't mean na itong dahil dito, ililegalize na natin yung marijuana. Alam mo, marami akong nakausap dati. Yung iba, mga kasama ko, mga kaibigan ko dyan, na nagiging mga congressmen o senador. Lahat sila sang-ayon po. Nakakalungkot po. Kasi sang-ayon sila sa itong mga, yung medical marijuana is beneficial. Alam niyo, pag nilegalize yung sinasabi yung medical marijuana, ano may ibig sabihin nun? Na kailangan may reseta ka ng doktor. May reseta ka ng doktor, pumunta ka sa kanilang place, pharmacy, and then they will sell you marijuana. Pero kailangan may reseta ka. Ang dali-dali kumuha ng mga reseta ngayon. So lahat na lang ng excuse, ito yung mo, lalo na pag na-addict, naging addict ka na dyan sa marijuana, hahanap-hanapin mo yan. At hahanap ka ng reseta, magdanakaw ka pa ng reseta para makabili lang ng marijuana. Okay? Ito yung mga and a lot of this drug legalization efforts is funded by a guy named George Soros. Because his Open Society Foundation are involved in the push towards legalization of marijuana. But that is just para siyang mabubudol ka. Binubudol lang tayo. Ipapasok nila yan, ililegalize nila, pero hindi naman lang yun ang ipapasok nila mamaya. At dahil sira na yung bansa mo sa marijuana, kasi legal na siya, lahat na marijuana, hindi na sila lalaban pag mas malalaking droga. Okay, mas mahihirapan ng mga enforcer natin, mas mahihirapan ng bansa na depensahan ng ating katipunan, ang ating nation, ang ating republic from the scourge of drugs. The drugs has been used in history as a weapon of war to destroy populations. Yung opium war pa lang Yung opium war pa lang natin dati in China in the early 18th century. Nakita ng China, ang business po ng Britanya dati ay ang pagtutulak ng opium in the early 17th, late 17th, early 18th century. Okay, late 18th century, early 19th century, mga 1812, gano'n. So they started to push forward kasi pera po ito.
So itinutulak nila ang pinapagawa nila sa India na colony nila. Tapos itinutulak at yung binebenta sa buong mundo at yung malaking market yung China. Okay? Yung city of Canton, which I believe is Shanghai now. The city of Canton became the point where traders, drug traders, and of opium would congregate and sell drugs. Ang nangyayari kasi itong yung mga malalaking shipments, ships of the British, they would go park tapos paparada sila doon sa may dagat sa off the coast of Canton. Tapos yung mga maliliit na ship ng mga drug trader pupunta ngayon dyan at bibili ng opium. At yung mga maliliit na ship babalik ngayon sa China yan. Tapos pupunta sila sa mga river, mga waterway yan, aakyat na sa buong China, sa interior ng China, magbebenta yan ng droga. Nakita ng emperor po na nakakasira to. No? Kasi pag may nakita kang isang drug addict, hindi siya makaka-function as a citizen of society. Nakakasira po ng buhay yan at buhay ng mga mahal niya at society at large. Alam na po natin yan. Nakakasira talaga ng ang nation ang drugs. Okay? So, at that time, lucrative po, yumayaman po sila sa pagbebenta ng opium dyan sa China. So nagalit tong emperor, sabi niya, nakakasira to ng Nagsulat siya ngayon sa Britanya at sinabi niya, tama na yung pagbebenta nyo. Hindi na namin kayo papayagan magbenta ng opium dito sa amin kasi nakakasira. Nagalit naman tong Britanya, sabi niya, kailangan free trade. Hindi ko po alam yung Tagalog ng free trade. Pero malayang pagbebenta ang gusto nila. Sabi nila, free trade dapat lahat. Walang protectionism, walang trade barrier. Sabi nila, kailangan free trade po lahat. At sinasabi nila, kailangan payagan nyo kami. Ayaw. Up to the point na yung kanyang governor doon sa Canton, yung province doon, ay nilubog lahat isang shipment, na malaking shipment ng opium sa dagat. Nung nangyari yun, nagdeklara ng gera itong Britain against China. So nagdumera sila dahil sa opium. Ito yung tinatawag na opium war. I think there were 2 opium wars also. Ano yung resulta? Dahil mas superior at mas advanced ang armas ng Britanya at the time, they were able to sink the fleet of the Chinese emperor. Wala pong laban. So nag-surrender tong Chinese emperor. Sabi niya, sige, wala akong magagawa. Gumamit kayo ng dahas. Wala akong magagawa. So sabi ng, ano ba yung demand nyo? Sige, ito yung mga conditionales namin. Kailangan payagan nyo kaming malayang ibenta tong opium sa nyo. Pangalawa, bigay mo sa amin yung isang island. Yung mga island para doon kami magano ng ating mga negosyo. Ang island po yun ay Hong Kong. Kaya nakuha po ng Britain ng 100 plus years ang Hong Kong. Okay? Yun yung umpisa ng Hong Kong. Kaya dati, sinasabi lang, Hong Kong was under Britain. And then they had to turn it over back to China. And the first drug bank that they established in Hong Kong was the Hong Kong Shanghai Banking Corporation, HSBC. It's only established, it's only put up by the merchants of drugs. And until today, yung HSBC po, ilang beses na nanguhuli na nagmamoney laundering o tumatanggap ng pera mula sa mga drug lord sa Colombia, sa Europe, gano'n. Marami na pong kaso yung HSBC hanggang ngayon. So that is the current history of drug use. So but again, itong effort na tignan po natin as a whole, yung akin pong pananaw dyan is like this.
Our country is being destroyed from enemies outside in cooperation with our enemies inside, our traitors inside the country. Marami po sa atin yan. The one is those who want to destroy. When you want to destroy a country, you want to destroy their people. Number one. Number two, you will want to destroy their constitution. You will destroy their laws, you will destroy the institution. Number three, you will get them unproductive. Tatanggalin mo ngayon lahat ng means of production nila. So number one, nakuha na nila yung mga industriya natin. How? Privatization, globalization, deregulation. So wala na tayong electricity, binigay na natin. Wala na tayong oil, wala na tayong tubig, wala na tayong pagkain. Okay? Ngayon, may effort to destroy the Constitution. Okay? So it is an effort. It is a real effort by those outside in cooperation with those inside to destroy the Constitution, especially the economic provisions of the Constitution. And now they're going to legalize marijuana. All of that is funded by the same networks. Hindi iba yung nagpo-push yan. At ginagawa nila sa lahat ng bansa. Diba? So, tignan natin kung we are worthy as a nation to survive. Kasi kung kami-kami lang dito nila Cathy at Bear at dito sa Ating Katipunan ang nag-iingay at tumututol dito against that, but we are against it. That means majority, yung mga liderato natin, we are not going to survive as a republic, and that's our fate for now. Let us see if we Filipinos, if we statesmen, if we patriots have the moral courage to survive. Tignan po natin. I think we have some slides. Ilabas natin, Ver. Tignan natin kung malalabas about the drug trade. Tignan lang natin. Okay, kung mag-crash tayo po, babalik po tayo after a while. Pero ating computer yata naghihinangalo na, di ba? Naghihingalo na. So, pero ilabas natin yung statistics on just the one slide, yung malaki, para makita natin itong drugs is a global security issue. Yung nakita kong slides natin kanina, kahit yung dalawa, only the global slide, the global drug trade value, which is at 650 billion. Oo, 652 billion. Yun, 652 billion dollars. Ito ang estimate. So, if it were a country, it will be the 22nd ranked in the world. Ahead pa of Sweden, Poland, and Belgium. Ahead of us. Kumbaga kung drug business ito yung delikado. So, this is the annual turnover. Ngayon, if this is the number, pag-isipan mo, saan mo lalagay lahat ng pera? Di sa mga bangko. Tapos, kung ikaw yung bangko, mag-question ka ba talaga, papasok nila 100 billion sa bangko mo? I-questionin mo pa ba yun? Diba? So that is the very essence of this whole point we're trying to make. And if this is the case, where does it go? It goes to, when you say drug trade, it's not buying and selling of drugs lang. It is paying off politicians. It is paying off world leaders. It is paying off security of the countries, the generals, in police, at lahat na para wala na mag-question ng sa ating mga drugs, di ba?
Yung nakikita natin po natin minsan dito na nag-raid yung mga PNP na nakuha ng mga drugs, maliit lang po yun. Palagay ko nga, binibigay lang nila yun para meron kunwari. Para meron kunwaring huli. Pero yung mas malaki, nakakatakas. Marami pong nagsasabi na yung Chinese, a lot of the Chinese mainlanders are involved in this. But it's not just the Chinese. The Chinese are the ones active in Asia. Sila yung pinaka sabihin na natin malaki. But meron yung ibang mga nationalities dyan. Kasi malaki nga, 650 billion a year. Okay, so this is what it is. Sige, okay na yung ano. This is a conservative estimate. Okay na yung graphics natin yan. This is a conservative estimate. Hindi po to sigurado kasi mahirap i-trace. Now, with drugs, the amount of drugs moving around the world, hindi po dahil gustong-gusto ng tao, pero itinutulak sa tao ito. Kaya nga pusher. Hindi po dahil ang tao, kung hindi siya natutong gumamit ng droga, hinahanap-hanap na yung droga at may demand. Yan po ang excuse ng mga drug legalization organizations and NGOs. Gusto nila i-legalize lahat ng drugs para sabihin nila, para i-tax natin, para kumita. Pero sira naman ang population mo. Puro zombie ang lalabas ng population mo, di ba? So, ang hindi po ito dahil nadidemand, tinutulak po. Paano po tinutulak? Paano tinuturuan ng mga kabataan na gumamit ng droga? Sa mga sinehan, sa mga movies, popular culture, sa music, popular music. Lahat ng mga artista ngayon nakikita nang nagmamariwana sa music video nila. 'Di ba? So nagiging cool or nagiging allowable lahat ng popular music, popular movies, the culture is all pushing drugs, teaching you how to take drugs. Okay? So they are the ones, that's how you teach the youth. That's how you condition the youth. That's how you say, oh, okay lang to. Okay lang tayo mag-drugs. That's how the youth are taught. Tapos yung barkada nila, kunyari, you feel bad, ito, take ka nito, ito, magshabu ka ng konti. Sa sarap ang pakiramdam mo. Tapos ito ngayon, legal na yung marijuana. Then daming nagkakasakit dito sa Pilipinas. Yan ang hahanapin nila. Tinuruan mo mag-marijuana. Diba? So, tinutulak po nila kasi yan ang industry. Kung may legitimate drugs, hindi illegal narcotics, may illegal rin. Pero yung legal, ganun rin ang ginagawa nila, di ba? Yung hindi kayo kinocure, kundi nagiging dependent kayo sa droga nila. Di ba? And the illegal drug trade is the same. Pinupush po nila yun. $650 billion a year on different drugs. That is also used to lobby. It's been convince lawmakers, bribing lawmakers to put laws to legalize drugs. Sa umpisa, marijuana. Primera sa marijuana. Tapos pagkatapos yan, wala na. Tuloy-tuloy na po yan. So this is how they do it. And pinapano na parang lahat naman tayo nagdodroga, lahat naman tayo nagmamarijuana. Hindi po totoo yun, di ba? Ang republic po natin is only as good as its citizens. Pag yung citizens na yon nagmamarijuana at nagdodroga, patay na yung bansa po nyo. At itong mga bill na itutulak ng mga senador na to, yung mga congressman na to, dapat hindi payagan ng taong bayan. Okay, masisira po ang bayan. Doon tayo agree
kay dating Presidente Duterte. Okay, doon tayo 100% behind him. At nakita po natin parang bumabalik na daw sa mga barangay yung droga ulit. Nawala lang si President Duterte, bumabalik na naman. At nakakatakot po yan. Nakakatakot po yan, lalo na pag mga kabataan yan. Kasi wala na yung kinabukasan po natin. And there's no way we can rationalize or reason with our leaders or our citizens if majority of them are taking drugs, are on marijuana. So, kahit po natalo tayo or kahit po may consequences po yan kasi maraming pera po yan. Bibili sila ng mga armas, bibili sila ng nakita niyo po sa mga sinihan yung mga Colombian drug lords. May mga small armies, 'di ba? Nagiging warlords na sila. Kasi marami silang pera. So bibili sila ng mga tao. Marami rin tao ditong ganyan. Ginagamit ang pera ng droga para tapos dahas ang kanilang gamitin. Nakakatakot po yan. So, and it destroys nations just like it destroyed China at that period. It's going to destroy other nations now. And the Philippines is one of the major transshipment points of drugs in the world. Transshipment points, ginagamit ng mga port natin para i-travel. So, dock dito yung malalaking cargo ships. Pupunta sa isang port, lalabas na naman. Pero syempre may matitira dito. At sabi nga ni Chairman Butch dati, yung kay Duterte nga, under the administration of Duterte, ang daming nakikitang factories. Malalaking factories ng drugs dito sa Pilipinas. So hindi lang transshipment points, nag-i-export pa tayo. Ginagawa natin dito, tapos ina-export pa. Delikado po yan. Kaya nawawala lahat ng gusto natin para sa bansa natin. Sinisira po yan. So the three major things. You will destroy their ability to produce their infrastructure, which is through deregulation, privatization, and globalization. Number two, you will destroy their constitution. And then you will introduce laws that, like this drug legalization, to destroy their population. Ito po nangyayari. This is what's alarming for us now. Yun lang, Kat. Yun lang muna. Grabe yung paglalatag mo ng para bang talagang totaling sinisira nila hindi lang bawat pamilyang Pilipino ito, hindi lang individual. Naalala ko nga yung binabanggit ni Chairman Butch Valdes dati. Isa lang daw ang malink sa illegal drugs sa pamilya. Talagang nasisira daw. Dahil nasisira daw talaga yung pamilya because of illegal drugs. Naalala ko lang yung isang nung nakaraan na talakayan natin dito sa Katipunan. Yung speech na binigay sa University of California Medical School in San Francisco noong 1961 ni Aldous Huxley. Ang sabi niya, there will be in the next generation or so a pharmacological method of making people love their servitude and producing dictatorship without tears, so to speak, producing a kind of painless concentration camp for entire societies, so that people will, in fact, have their liberties taken away from them, but will rather enjoy it because they will be distracted from any desire to rebel by propaganda or brainwashing enhanced by pharmacological methods. And this seems to be the final revolution. Grabe, no? Ito parang talagang ang
Nakakalungkot isipin na nahihirapan na nga tayo dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, dahil sa mga pulisiya, mga batas na ginagawa nila na sa halip bumuti yung kondisyon at pamumuhay ng mamamayang Pilipino at umunlad ng ating bansa. Dahil sa mga batas, yung privatization, globalization na pinapatupad nilang pulisiya, deregulation, eto pa, 'di ba, yung legalization, lalo na sa atin, talagang makikita mo no sa mainstream media talagang marami talagang balita na at tila itong grupo ng sinasabing mga scientist, isang scientist daw siya na kung saan nagtayo ng isang pharmaceutical company at isinusulong. Siya ang nangunguna na nagsusulong ng legalization ng use of medical cannabis dito sa ating bansa. At nakakalungkot na maraming Pilipino ang nalilinlang sa ganyan. Hindi nila nauunawaan na ang laki ng epekto nito sa ating bansa. Meron Yes. lang Yes, go ahead, Kat. Go ahead. Sige. I wanted to say also during the one of the most famous events related to drugs and panira at tinetesting, which turned out na parang it was really a CIA operation about how the drugs were affecting the population, was Woodstock. Hindi ko alam kung alam ng mga viewers natin yung Woodstock. Pero Woodstock was a place in New York, Woodstock, New York. It was the first outdoor concert na puro banda, puro gano'n. Tapos nag-imbita sila ng mga tao to go there and watch music kuno, rock music. Tapos, pumunta sila doon, pero naka-stage lang doon, ilang araw sila doon, pero walang mga banyo, walang mga setup, walang mga ngayon, pag nakikita mo mga concert, may mga security, may mga doon wala daw, free for all. Tapos, nagdi-distribute sila ng Coca-Cola, soft drinks. Mm-mm. Pero merong Ecstasy. hindi, may LSD. LSD is a hallucinatory drug. Okay? Tapos, yung nagdi-distribute, yung security, is a group called the Hells Angels. Alam mo ba yung Hells Angels? Hells Angels is a motorcycle group. Yung nakikita mo sa US, yung malalaking mga big bikes, yun ang kinuha nilang security. Sila ang naging security sa Woodstock at nagdi-distribute sila ng coke laced with or may sinasama silang droga. At gusto nilang i-obserbahan yung relationship ng pag nakainom ka ng droga o may droga ka sa sistema mo, ano yung epekto sa iyo pag nakikinig ka ng music. Specifically certain kinds of music. This was and then nakita natin sa Woodstock, sinasabi nila, walang banyo. So lahat ng tao, kung saan lang pwede, dumudumi. Nagdudumi at umiihi kahit saan. Tapos, since high sila sa droga, tapos may music, maraming taong magtatanggal ng damit. At kung ano-ano nang ginagawa doon sa festival na yun, ilang days yun. So pagkita mo daw doon, parang ang baho, tapos parang yung mga tao, parang mga hayop. Pero niro-romanticize nila pag nagsusulat yung mga tao about Woodstock, parang ang ganda-ganda daw, walang rules, walang maganda daw kasi music lang, tsaka peace and love, yung mga hippies. Ganun. Pero sa totoo lang, parang ginawa mong aso yung mga tao dahil sa droga. At eksperimento to ng sinasabi nilang CIA.
Kasi lumalabas lahat ng mga declassified reports about this event. At since then, marami pang ibang mga music festivals na ginamit nila. Tinitingnan lang nila yung epekto sa tao. Nag-eksperimento sila. So that's one big event na I remember that nabasa ko to sa LaRouche rin eh. May report sila, hindi ko lang alam kung saan na. Pero maybe online you can find it, no? Pero it was an experiment on drugs and how it does affect people. This was in 1970 yata. Not sure, 69? I'm not sure. Pero ito yung ginagawa nila. Tapos under the sabay nun, may Vietnam War kasi. At lahat ng mga bata dinadraft papuntang gera. So ito yung tinatawag nilang counterculture revolution na parang yung mga nasa school, mga kabataan, against sila sa gobyerno kasi itong gobyerno masama ang tao. Masama kasi nanggegera ng sa Vietnam at kinukuha nila yung mga kabataan namin. So against anti-war, peace, love, and rock and roll. Yan ang inaano nila. So ito yung ginagamit naman nila. Pero yung yung mga promotor ng Woodstock at yung gera, pareho lang. CIA and the US government at the time. So that was the ayan, magandang graphic to, Cathy, labas mo. That is so this one shows, maganda to, before I turn it over again. This is according to the World Bank. The value of illicit drugs at wholesale level in billions of dollars compared to agricultural commodities. So kita mo, half ang value. Yung illicit drugs is 94 billions. This was in 2003 ha. 94 billions. Yung meat, the second is meat, pero yung meat kalahati lang ng droga. All cereals, tobacco products, wine, wheat, beer, coffee, lahat. So yung mga importante para mabuhay, yung meat, which is chicken, pork, beef, fish, and agriculture products, or cereals, which is corn, rice, lahat, is half. Yung cereals, less than half. So this is the value. Ibig sabihin, tinutulak talaga nila yung droga sa tao. Kasi ganito yan. Kung gusto nilang tanggalin talaga yung droga, tatanggalin nila yan. Di ba? Madali lang eh. Mga gobyerno, mga bangko, mga di ba? Alam naman nila kung saan ginagawa. Di ba? Yung droga. Yun lang. Go ahead, Kat. Pero ibig sabihin yan, Itos, dyan sa graph na yan, no, na pinakita natin, talagang isang malaking negosyo ang illegal na droga compared to other commodities. 'Di ba? Laki talaga. At kaya hindi ka magtataka kung bakit yung ating sabihin na nating mga kilalang tao, yung mga hindi malayong isipin ito, naalala ko yung sabi ni Chairman Butch noon, hindi malayong isipin na pati raw yung mga ginagamit na pang-lobby sa ating mga mambabatas ay dyan ang gagaling. Katulad nga rin ng binanggit mo kanina. Kaya talagang totally, tama yung sinabi mo kanina, it's actually a distraction of our Constitution. Anyway, bago tayo magpatuloy, sorry, Kat. Yes, Itos. It is a destruction of the nation. It's not the destruction of the Constitution. It is a destruction. It is a attack on our nation. Yung Constitution, ina-atake rin nila. Kasi yung itong mga lobbyists, gusto nilang palitan ang Constitution natin, tanggalin ng economic provisions para wala na tayong laban pag pumasok na. Alala mo yung sinabi ko kanina, yung sinasabi kong yung opium war, pinipilit magnegosyo itong British kahit na ayaw na ng gobyerno ng China at the time. Sinasabi nila free trade
free trade, dapat payagan mo kami mambenta. Hindi pwede yung protectionism, wala ng mga taxes dyan. Tapos, ayaw nila, ginera nila. So that is what happened. 2 opium wars yun in the span of what? 30 years, I think. China lost both those wars kasi dinidepensahan niya yung bansa niya, natalo siya. Kasi gusto mag-push ng droga nitong Britannia at the time. Yun lang. So, an attack is not on the Constitution. The attack is on our nation, our people. Yun lang. Correct. That's noted. At para lang po sa kaalaman po ng ating mga tagapanood, nako, baka po may mahagilan po kayo ng ganitong klase po ng libro, maganda pong basahin ninyo ito at bisitahin nyo rin po ang ating pong EIR, yung LaRouchepub.com. Makikita nyo po ron ang mga article at mga tungkol sa ganitong pinag-uusapan po natin ngayon. Nako, marami pa pong, mayroong pang isang klase ng ganito, di ba? Ito, dope ink, di ba? Now you know. Yung ibig sabihin ng dope ink, dope, drugs, dope incorporated. Ibig sabihin, yung book na yan, from the editors of EIR, yung sa LaRouche, hindi ko alam kung it's still in print. Pero maganda yun because it gives you a whole look about the drug trade and sino nagpo-promote, the historical aspect to it, sino yung ilan yung countries involved in what drugs and all of that. So that is from the editors of EIR. Dope Inc. I think sa Amazon pwede na kunin yan. But it's important. Tama yung pinakita mo yan, Kat, pero hindi namin pwedeng ipahiram yan kasi amin lang yan, konti lang yung kopyang yan. So, Dope Inc. is the from the editors of LaRouche. Pero marami na rin libro about the drug trade and paano nilang basta kung gusto ng gobyerno, kaya nila. Nagawa na ni Duterte for a bit, di ba? At yung mga drug lord at yung mga main enemies of the state. Yan ang sinasabi ng Constitution. We have to defend our republic from enemies within and without. Diba? And kasama doon yung mga collaborators of our enemies from the outside. Yun lang po. Okay, thank you, Itos. At syempre, time check ulit tayo. It's already 8:40 na po ng gabi. At syempre, kayo po ay nakikinig pa rin sa impilan ng RMN XL 558 kHz AM band. At sabayan niyo po kami napapanood sa pamamagitan po ng social media accounts ng Katipunan Channel. Please like, share, and subscribe ang ating pong hindi lang po Facebook page, YouTube account, nandyan din po ang X, at syempre ang ating pong Rumble. Yan. So, katulad po na lagi po namin kinukulit sa inyo, ibahagi niyo po, hindi lang po sa sarili ninyo o sa mga kaibigan ninyo o kamag-anak niyo, kahit po sa mga kaaway ninyo para po magising sila. No? Anyway, bigay po muna natin ang tagapagpakilala ng palatuntunan ito. Kayo ay nakikinig sa Ating Katipunan! Ang Ating Katipunan ay maririnig sa DZXL 558 sa kalapitan ng inyong mga radyo tuwing linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Ang Ating Katipunan ay mapakikinggan sa himpilan ng DZXL 558 kHz AM band. Okay, again, tayo po ay nagbabalik. Siyempre, dito pa rin sa ating palatuntunan ng Ating Katipunan. At siyempre, ito po ang inyong lingkod. Kasama pa rin ang Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Walang iba kundi si Itos Valdes. Okay, Itos. Nako, makikita natin no, kung paano talaga ang kung gaano kalaki yung pinagkakakitaan sa buong mundo pagdating sa illegal drugs at kung gaano na kalawak, no? Maganda siguro itos kung okay lang, meron lang isang slide tayo na ipapakita at ito ay batay sa ating na-research din, no?
Nako, dito po makikita nyo, Diyos ko, kung papaano po, gaano po kalawak na ang paggamit ng cannabis sa buong mundo. Yan. Itos. Yan. The Ayan, most Kat, used sige. drug. Oo. Diba? Grabe, oh. Alam mo kung i-compare yan dun sa ibang pang klase, actually, apat yung nakita ko na inilabas, no? Ng, inilabas mismo ng visual capitalist. Yan po. Pwede nyo pong i-google po yan o hanapin nyo po sa internet the most used drug in every country in the world noong taong 2021. Yes, Itos. Ayun, yun yung pinapalabas mo, Kat. Sige, explain mo yung yung graphic. Nakita ko lang dito, Itos, no? Sige, labas mo yung graphic, Ver. Oo. Tignan mo ito sa Pilipinas, buong Pilipinas. So ako, doon ako nakatingin sa Pilipinas agad eh. Parang buong Pilipinas may gumagamit ng cannabis. Hindi. Ibig Gumagamit sabihin ng niya, cannabis, the most tama ba? used drug in every country. In other words, itong marijuana, yan yung pinaka-common sa bansa. Kinolor code lang niya. Oh. So, kaya Philippines is the whole. Tamo United States. Yung pinaka-common na gumagamit. So, may ibang slide dyan. Cocaine. Sige. Wala tayo dyan, di ba? Yan, no? Amphetamine type stimulants, yan yung mga cocaine. The most common is in China. Di ba? Yan yung mga gano'n. So, Pilipinas is not there. So, it's color-coded lang to the country. So, yung atin is, sabi nila, I don't know kung ano yung nila, based on what resource, no? Pero here in the Philippines, the most common is marijuana. Pero I think yung shabu, yung opioids. Pwede mong basahin ka, opioids is what? Anong definition ng opioids? Okay. Yung naka-red. Opioids. Opium was a driver of culture, trade, and war in Asia and parts of Europe. But modern usage is centered around heroin and synthetics. Ayun. So, chemicals to na hiniluluto, heroin. But from yung opium plant, yung sa kaliwa. Sa Iran naman dami. Opium plant sa Afghanistan, Central Asia yan. Kasi yung production ng opium, yung pinakamalaki is in Afghanistan. Tapos kinakalat nila yan. Heroin yung drugs na ini-inject mo. Ano pa yung slide? Yan, other drug types. Other drug types, sige, basahin, pakibasa. This category highlights the least common prevalent drugs, including tranquilizers, household inhalants, and prescription drugs. Yan, yung rest niyan is about yung mga fentanyl at yung mga iba. Pero kinakalat ngayon yan yung fentanyl na kasi fentanyl I think is a painkiller eh. Medyo heavy eh. So these are drugs na prescription iba-iba. So yung graphics na to is the most used drug in every country. So ano yung pinaka-ginagamit sa mundo. Pero I think this should be updated. I'm not sure, 2021. Kasi This is 2020. ngayon sa US, marami nang pupasok na illegal na tao na hindi citizens through the border. Kasi itong si Biden, pinapayagan nilang pumasok, lumalakad lang sila over the border, tapos may mga bus pa. May mga bus sila naghihintay. Tapos ikakalat nila yun sa buong US, sa iba-ibang cities ng US. Malaking problema to. I think mga 11 million na silang pumapasok dyan sa US eh. Na hindi citizens ha. Hindi mo alam, walang trabaho. At sinasabi ni Trump the other day in his speech, sabi niya, kung saan galing yung mga yan, yung mga preso ng South America, mga preso sa Mexico, Colombia, lahat daw
yun ang pinapadala nila sa US. So mga kriminal ito. Kita ko nga sa isang video, maraming nakalinya na Chinese na ginamit nila kasi itong South, yung sa Mexico, pwedeng lumakad, papasok sa US. Pero itong mga Chinese, hindi po matatanda. Ito yung sinasabi nilang military age. Ibig sabihin, yung medyo 20 years old to 30 years old. Dami po nila. Hindi lang Chinese, iba-ibang nationalities, Africans, Europeans, pumapasok daw sa US. Kaya si Trump kept saying, kailangan sarado mo yung border at i-process tong maganda kasi delikado to. Kasi pumapasok na sa bansa, wala silang trabaho. Tapos yung marami pa dyan, kriminal. At nakikita ko na ilan na daw na napapatay. Ilan na daw tumaas yung mga crime rate sa mga estado diyan sa US because of that. Murder, rape, robberies diyan lalo na sa California at sa New York daw. Yun ang nakikita po natin sa X. Sa X lang po, makikita niyo yung totoong news. Nakita ko yan sa X, hindi niyo makikita yan sa Facebook or sa YouTube or sa mainstream media po. Hindi nila ilalabas yan. Pero yun na po nangyayari ngayon sa US. Kaya po, popular tong si Donald Trump na tatakbong presidente muli. Lahat ng polls, lahat ng survey, siya yung mananalo talaga. At itong isa, yung kalaban niya, hindi man lang makalakad ng mahusay. Wala na po siya. Sinasabi nila medyo masyado ng matanda. Wala nang hindi na niya kaya. O may sa utak. So, this is what's happening in the US. Kaya magulo ngayon ng mundo. Medyo ayaw nilang bumalik tong si President Trump. And President Trump was against drugs. And he waged the war on drugs. You have to do it with military. Kasi yung makalaban mo, high-powered firearms na. Kasi pinabayaan. So para silang mga talaga, countries, small countries. So you have to do it with military daw. So sabi ni Trump, gagawin niya daw yun. Yun, Cathy, sige. Talagang kumbaga, makikita mo talaga ito sa nung parang ang dami-daming problema ng hindi lang ng bansa natin kundi ng buong mundo. At ang lahat ng ito, laging sangkot yung pangalan ng Soros na binabanggit mo kanina. Laging sangkot ang IMF, ang mga international financial organizations. At naalala ko yung sinabi ni Chairman Butch Itos na isang malaking negosyo, and obviously, katulad ng sinabi mo kanina, yung HSBC na yan, obviously, kumbaga, diyan nilalagak yung mga pera ng droga. Pero, ang tanong lang dito, Itos, ng marami nating mga kababayan, is it possible ba na lalo na ngayon digital na diba? Uso na ngayon yung wire transfer o pag-transfer lang sa online transfer ng mga pera. So hindi mo na-detect kung saan galing yung perang yan o pwedeng kanino galing pero para saan yung transaksyon na yon. At limpak-limpak na pera itos na siyang ginagamit sa merkado, ginagamit sa atin. At ang masaklap dito, Itos, eto na naman, mag-e-election. Hindi malayo na lalo pa na magiging talamak. Hindi lamang yung mga iba't ibang krimen, kundi lalo na ang illegal drugs. Oh, of course. Agree ako dyan. Doon na papunta yun. Lalo na hindi na stricto masyado. Parang hindi na stricto itong gobyerno natin, yung administration
natin about drugs. Parang humina yung loob nila about drugs. Nakalabanin yung drugs at itigil ng mga gumagamit at nagtutulak ng illegal na droga. Parang wala silang conviction against it. So humina at lumaki na naman yung mga medyo gumagalaw na naman yung mga sindikato. At syempre, pag may gumagalaw ng sindikato, babayaran na naman yung mga iko-corrupt na naman nila yung mga general sa PNP or mga tao sa PNP, sa armed forces at yung mga lawmakers natin. Gumagalaw na naman. So achievements or victories of the last administration parang nababaliktad na rin. Yes. So this is what we're facing now. And I don't think we will be able to survive it kasi ngayon, obvious na inaatake na yung bansa natin. Ibig sabihin, Constitution, our deregulation, nandiyan na. Binigay na lahat sa oligarko. Yung oligarko na may control ng buhay natin, hindi na yung gobyerno. Tapos, pangatlo, yung pag-legalize ng mga droga natin. May 4 pa, dagdag pa tayo. Gusto pa tayong ipasok sa gera. Diba? So if there is tension between China and the US, pinapasok pa nila voluntarily and deliberately, pumapayag ang ating administrasyon na isama tayo, idawit tayo sa conflict nila. Diba? Sabi ko nga the other day, yung Supreme Court ng US nagdesisyon 9-0 na kailangan payagan tumakbo si Donald Trump. Kasi yung mga kalaban ni Donald Trump sa US, nagpetisyon sila, tanggalin daw nila sa eleksyon, sa balota, yung pangalan ni Donald Trump. Kasi daw, marami siyang krimen, iba-iba yung ginagawa nila. So, tumaas yun sa Supreme Court. Nag-desisyon yung Supreme Court, 9-0. Sabi ko, nag-desisyon yung Supreme Court na pwedeng tumakbo si Donald Trump. Matakot po tayo kasi mag-e-escalate ang tensyon at gulo sa buong mundo ngayon. Ngayon, yung ibang tao sabihin, anong connection? Pero sabi ko, maniwala kayo sa akin. Tapos, how many days after, nagkabanggaan yung dito sa Pilipinas with the Chinese ship. Yung barko natin at yung barko ng China, nagkabanggaan na. Tapos yung China, nag-warning na sa Pilipinas na huwag kayong makisama sa US. Winarning nilang rin yung US na huwag kayong makisama. It's connected. Kahit maniwala kayo o hindi. Lahat ng paano ko alam na another phase of escalation of the war danger dahil lang sa Supreme Court decision ng US. Kasi alam ko connected po yan. Pati na sa Russia, nag-threaten na sila ng nuclear kasi tinitira pa rin sila ng Ukraine. Gamit ang mga gamit ng US. Tapos ngayon, pasasabak pa si France. Nagpapadala na ng mga armas sa Ukraine. So ngayon, makakalaban na ng Russia ang France. There's an escalation. Naghihintay ako, may mangyayari in the next few days. There's going to be something big. Kasi parang nakikita ko po, mga kababayan natin, nakikita ko na yung mga gustong magkagera dahil sa decision against Trump. Kasi si Trump, pag siya yung namumuno, wala tayong gera po. So nagmamadali sila kasi wala silang nagagawa. Lahat ng kasong binato sa kanya, wala. Hindi umira. Lahat ng sinusubukan nilang gawin para matalo si Trump at gumastos si Trump, hindi sila
successful. Kasi matapang tong si Trump at nasa tama siyang lugar. This is what's happening now in the world. And it's going to get worse. Yung sinabi ko dun sa New Year's message ko po, na ito yung mangyayari. At kailangan mag-prepare po tayo. Tila nangyayari na tayo. Sige, Kat. Ito, may tanong lang ako. Dumating ba o meron bang pagkakataon sa kasaysayan natin na tinanggal o inalis sa posisyon ang isang leader ng isang bansa dahil sa involvement niya o sabihin natin na siya ay sangkot o mismong siya yung promotor ng paggamit na illegal drugs? Wala pa. Wala pa. Pero kasi it's hard to prove. Tsaka usually magre-resign na lang yan, if ever. Meron na impeach, si Nixon na impeach, di ba? Sa 1972, I think, na-impeach si Richard Nixon. Dahil daw, nag-espiya siya sa kalaban at ginagamit ang resources ng gobyerno So, pero sa droga, wala pa ako naririnig. Pero may alam ako ng mga ibang presidente sa ibang bansa na alam kong gumagamit rin. Pero wala ako narinig na nag-impeach. Meron yata nag-resign dahil sa skandalo, pero hindi sa droga. Pero dapat, di ba? Initially, pag nagdapat, kumbaga, kung ipa-drug test mo, pag drug test natin at public, kasi makikita naman ang resulta right away. Tapos nakita dapat resign na, di ba? Naalala ko nga Itos, sa isang press conference ng Commission on Election. Naalala ko, tinanong ko yan dun sa mga opisyal ng COMELEC. Sabi ko, meron ba kasi hindi ba dapat parang obligado na parang requirement na walang o hindi involved sa anumang illegal na gawain ang sino mang tumatakbo o walang nakasampang desisyon ng korte, 'di ba, na may mga paglabag siyang ginawa. Yun ay nakasaad actually doon sa Certificate of Candidacy dito. May nakalagay doon sa likod, 'di ba, chine-check ng mga tumatakbong kandidato 'yan. And naaalala ko lang, meron tayong senador na kamakailan lang ay nakakagulat na biglang napawalang sala, nakalabas. Meron tayong mga alkalde, lalo na dito sa Metro Manila, hindi ko na i-mention kung saang city, no? Pero kung saan ay na-disqualify sa COMELEC dahil sa ganyan. Dahil sa involvement niya sa drugs at nahulihan talaga siya. At marami tayong mga iba pang mga opisyal at kilalang tao na na-involved din, hindi lang sa shabu, hindi kahit sa sa marijuana. Nakakalungkot lang Itos. Eto na naman tayo, mag-e-eleksyon. Pero tila walang ipin at hindi mapagbantay ang ating ahensyang yan para tiyakin na yung mga tatakbo ay talagang kwalipikado, may moralidad, may magandang record. Parang bukas palad ang COMELEC. Parang ang tinitignan lang nila, ito hindi sikat. Kaya i-deklara kitang nuisance candidate, 'di ba? Ganun na. Parang ang pag-identify lang ng COMELEC na isa kang nuisance kung
di ka kilala, di ka sikat, o sabihin ng wala kang makinarya. Pagdating sa pagkasikat ka, kilala ka, ayan na, okay lang kahit na marami kang may mga paglabag kang nagawa. At in fact, yung ibang itos ay batid natin ayon sa mga balita ay talagang kumpirmado na sila ay may mga iba't ibang kaso na talagang kung hindi man pandarampong ay involved sa illegal na droga. Makikita mo talaga na parang walang ipin yung ating mga ahensya ng pamahalaan sa pagtitiyak ng ang mga leader natin ay isang mahusay. Actually, nalaman ko pa nga sa PIDEA na dapat pala itong mga tumatakbong kandidato ay merong drug test sila. Pero obviously, hindi Wala. raw yan mahigpit na naipapatupad. Wala. Tapos sasabihin ng mga abogado, ano yan, right to privacy yan. Hindi Yes. pwedeng i-force yan Mhm. na mag-take ng drug test. Yun ang yung nangyayari po sa atin. So if we're going to be by the book, depende naman sa natin depende naman sa gusto natin. But I want to emphasize po, itong effort na i-legalize ang marijuana is part of a continued and consistent attack on our republic. These things should be considered as such. Just like the effort to deregulate, to privatize our industry, our basic industry, water, electricity, oil. Ask anybody, normal citizens po, happy ba kayo na privatize na yung electricity? Hindi. Di ba? Sino bang happy? Eh di yung mismong kumikita. Yung happy lang yung mga kumikita sa deregulation ng electricity, sa privatization, sa EPIRA. Sila lang yun. Pero yung nakakaraming Pilipino, 99% of the Filipinos, do not like it. Disagree, hindi sila masaya. Oh. So bakit hindi hingin ng mga Pilipino na itanggal na yung EPIRA yan? Bakit hindi nyo kausapin mga kongresista nyo, mga senador nyo, kaibigan nyo? Bakit hindi nyo sabihin? Diba? Masaya ba yung nakararaming Pilipino? Mataas ang langis, yung oil, yung gas? Hindi naman Electricity, water, oil. Hindi na po natin kontrolado. Natin, ibig sabihin, hindi na kontrolado ng gobyerno. Kontrolado ng mga oligarko na yun. Wala na tayong say doon. At sila, dahil nag-invest sila, nagbigay sila ng bilyon-bilyon para kumuha ng kontrata dyan, babawiin nila yan. Ganon sila maglaro. At papakita nila every year may kita. Yun ang laro. At hindi lang po dito sa Pilipinas ang nangyayari ng buong mundo. But there are countries like now, Argentina, and another South American country, nakalimutan ko yata, Costa Rica ba, na lumalaban dito sa ginagawa nilang kalokohan. At tinatanggal yung mga lawmakers at yung mga bureaucracy na sagabal sa totoong development. And they're very loved by the people because this is what it is. Hindi sila komunista, hindi sila socialist, pero sinasabi nila, sobra na, tama na. Kawawa na yung mga taong bayan. This is what should be here in the Philippines. This is what we should look for, leaders like that. Ngayon sa wala naglalaro lahat Magkaibigan silang lahat
Di ba? So this is something that should be changed. Hindi na kaya ng taong bayan. Tapos pag pinasok mo pa yung marijuana, lubog na nga tayo sa ekonomiya, hirap ng buhay, pinasok mo pa yung droga, wala na. Wala na yung bansa. Knock out na tayo po. Di ba? Yun lang po. Parang ano, no? Parang wala, may pag-asa pa ba tayo makaahon dyan? Pero gusto ko lang banggitin lang din, no? Naalala ko dun sa isang CP ng LaRouche na sa EIR, yung tungkol dun sa nung nalockdown dun nung 1977 si President Jimmy Carter. Ito ko nga nakita siya pala yung tawag dito, yung nag-decriminalize ng paggamit ng marijuana. Ang nakakaano lang dito, biruin mo presidente pa mismo ng Estados Unidos. Kaya hindi malayo na maraming mga bansa katulad ng Pilipinas gagayahin sa pamamagitan ng ang pangangatwiran ay tungkol sa paggamit ng medical Diba? purposes, 'di ba? Right, pero hindi yan katwiran, Cathy. Bayad yan. Lobby yan. Like I said kanina, hindi naman hinahanap ang taong marijuana eh. Yes. Kailangan itulak mo, i-market mo. Kailangan parang sales and marketing yan eh. I-hype mo, ilagay mo sa ilagay mo sa mga movie, ilagay mo sa mga popular songs. Mm-mm. Ilagay mo sa lahat ng genre, rock and roll, rap, hip-hop. Diba? Lahat droga nandun. Sex, drugs, rock and roll nga, diba? So, pinutulak nila yan, hindi dahil inisip nila sa para sa kabutihan ng taong bayan. Okay, it's a push. It's a campaign. To destroy the citizens of the world, to destroy nations para maging one world government. Sadya to, hindi to yun lang sabi. Thank you, Itos. Okay, time check tayo. It's 8:44 na po ng gabi at kayo pa rin po ay nakikinig sa himpilan ng RMN DZXL 558 kHz AM band at sabayan niyo po kaming napapanood sa pamamagitan ng social media accounts ng Katipunan Channel. Please like, share, and subscribe ang ating pong mga social media accounts, hindi lamang po sa FB page ng KDP, kundi maging sa Rumble, sa X, at syempre sa YouTube din, no? At pansamantala, magpakilala muna po tayo ng ating palatuntunan. Ang ating katipunan ay mapakikinggan sa himpilan ng DZXL 558 kHz AM band. Kayo ay nakikinig sa Ating Katipunan! Ang ating katipunan ay maririnig sa DZXL 558 sa kalapitan ng inyong mga radyo tuwing linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Okay, tayo po ay muling nagbabalik dito pa rin sa ating palatuntunan ng ating Katipunan. At ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyo pong nakakasama sa loob po ng 2 oras. Kasama pa rin ang Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, walang iba kundi si Valdes. Well, it's time to read the text messages sent by our listeners. Their opinion does not necessarily reflect our own, but we reserve the right to read them to the public in the interest of freedom of speech. Of course, andyan ang ating mga suki, naka-check-in si Alfredo Redina. Sabi niya, corrects the cough syrup o talampunay inaabuso ng mga nagdodroga o mga adik. Si Lenny gusto ang legalization ng droga. Talaga. At sabi naman ni Christopher Cruz, nako, salamat at balik na kayo sa ere. Sabi naman ni Ray Nino Tarnate, nako, Ray, first time kong nakita ang iyong pangalan
Okay, napuputol po kami sa radyo. Anyway, nagbabalik naman po kami. At patuloy ka lang, Ray Carnate, na sumubaybay sa palatuntunan po ng ating katipunan. At sabi naman uli ni Fred, pharma drugs sisirain ang organs and doctor says komplikasyon o side effect ng gamot. Big Pharma objective is to put humanity into their prescription drugs from womb to tomb. Big Pharma hates healthy people, kaya may maintenance drugs. With take drugs. Rockefeller started Big Pharma or Merck from fossil fuel. Medical schools funded by Big Pharma. We have no health school. Malayang pangangalakal. Yan ang sabi ni Fred. Sabi naman ni Chris, illusion of happiness lang ang binibigay niya, droga na yan. Samantala, ito naman si Paul Vincent na sabi niya, ang KDP sa election 2025 kabilang sina Marcoleta, Attorney Chong, Architect June Palafox, General Parlade, Gadon, Attorney Acosta at Rosa Susano para sa Senado KDP ay may 100% sa 3 seat. Sana all talaga yan. The list written by Apostle Paul in his letter to Galatians includes love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Batas na ibasura ang ipiralo at mas mababang singil ng kuryente, enerhiya, at tubig. You're right. At sabi ni Ordina, British stopped cloth production in India and changed into drugs via British East India Company and send drugs to China, resulting to 2 opium wars. Malaking kawalan sa West ang opium from Afghanistan. Correct. Transshipment. Sa Yarot nahuli ang 2 tonelada na droga sa Australian Customs. Na-bail out ni Mel Robles na nagpatama ng 433 katao sa loto. Hindi ko gets yun na. Sa Yarot, laging kasama sa biyahe ni Bobong Marcos. Don't Ink, the book in 1978 commissioned by LaRouche availed in Amazon, where Kissinger was driven crazy. Yan ang ilan po sa ating mga texters. Na po, it's 8:50 na po ng gabi at syempre tayo po ay nasa huling bahagi na po ng ating palatuntunan at syempre bago po tayo tuluyang magpaalam ay hihingin natin ang panghuling mensahe ng Pangulo ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Itos? Thank you, Cathy. Ito lang for our topic today. Huwag po natin isipin ang laban ng droga ay simpleng laban against kasi masama sa katawan natin, kasi ng pamilya. Ang mga nanunulak ng droga at yung mga big foreign exposure sa mga drug lord, hindi lang po dito sa Pilipinas, pero sa buong mundo na sobrang laki at sobrang yaman at maraming armas at maraming binabayaran, malaking negosyo po yun. That is an attack and that is funded and supported by certain intelligence agencies around the world because dun sila kumukuha ng pera. Okay? And some of that is state-sponsored kasi sinisira po nila ang isang bansa through its people. So you have to understand that these things are not simple acts or simple laws or simple proposals. These are an outgrowth, a result of lobby groups telling the senators and congressmen to legalize this because it's big business for them.
So remember this, and that the intention is to destroy a nation. If you destroy the people's thinking, if you destroy the capability of a nation to think and to reason out, then you destroy the nation itself. Hindi mo na kailangan i-invade with arms. Kasi sinira mo na yung bansa sa loob. Okay, so we have to look at it like that. Again, I want to emphasize, this is part of a deliberate and directed attack at our nation, on our nation, by force our enemies outside using our traitors inside. Okay, first they will destroy the people through the drugs legalization. They have already destroyed our institutions through deregulation, globalization, and privatization. They are now trying to destroy our constitution. This is not separate efforts. This is one major effort. Hindi lang po natin nakikita kasi maraming layers dito, maraming mga nakatago. But that is the effort. That is what you see. Is you're trying to destroy the nation. It is a united effort to destroy our nation and to take over and make us slaves. That is what it is. Because once you are slave to your work, hindi ka na makagalaw, hindi ka makaresign, kahit ano na lang tinatanggap mo, kahit mahal ang bilihin, pero kayod ka lang ng kayod para sa kanila, bayad ka ng mataas ng Meralco, sinong kumikita? Sinong masaya? Hindi ikaw, hindi yung 99% ng taong bayan. Yung mga may-ari ng Meralco at yung mga may-ari ng Transco at yung mga may-ari ng National Grid. Kasi na-privatize na yung mga EPIRA. Sila lang masaya pag mataas yung singil sa kuryente. Same rin sa tubig, same rin sa pagkain, same rin sa oil. Sila lang, mga kumpanyang yan, ay masaya. Yung taong bayan, magdusa po tayo. Yan ang iniisip nila. Okay? So we have to be aware and we have to look at the history and we have to always, kailangan po natin magbasa ng history. Kailangan manood ng mga dokumentaryo. So you're aware of what is going on. Kasi paulit-ulit na lang po tayo, pare-pareho lang. But one thing is for sure, our nation is under attack. And we have a weak leadership at this point. Very weak. Okay? So the people have to empower themselves somehow by demanding from our leaders more. Demanding that they save the nation, demanding that they not put us in a situation where more Filipinos will die. Yun lang po, sana makinig po kayo sa amin every Sunday, 7 to 9 p.m. Ito lang sa Ating Katipunan. Yun lang po. Thank you, Itos. At katulad po ng sinabi ni Itos, no? Manatili po tayong magmatsyag, mapanuri, mapagbantay. Ipagtanggol ang kalayaan at dignidad ng tao para mabuhay po tayo ng maayos. Panindigan po sa moralidad, sa katotohanan, para makamit natin ang kapayapaan at kaunlaran. Sa ngalan po ng ating mga katipunan, dito sa ating palatuntunan ng ating katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radyo Mo Nationwide. Kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan ninyo kami ngayon ang ora de peligro ng ating bayan at ng buong mundo. Hanggang sa linggo po muli mga katipon, alas 7 hanggang alas 9 ng gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Inyong napakinggan si Itos Valdes kasama si Cathy Cruz at iba pang katipon na nakilahok sa talakayan. Ating Katipunan. Samahang muli si Itos Valdes sa susunod na linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi sa himpilan ng RMN DZXL 558 kHz AM band at social media accounts ng Partido KDP.